Anak! Happy New Year! Ay, Happy New Year po. Ba't may dala kang balde? Oy! Ay! Nahulog! Di niyo pa napapagawa yung butas. Oo, nagpakanal kasi kami siya. Nagpakanal kami, anak eh. Sabi ko sa'yo eh. O, pumasok ka, anak. Sino to kasama mo? May chihuahua na tayo. Ba't nagsama ka pa? Hindi po. Ano ba? Sino yan? Sino ka, Iha? Magpakilala ka. Girlfriend niya po. Girlfriend? Huwag mo kami lokohin. Grade 3 ka pa lang. Anong girlfriend? Maliit lang po ako, pero mahal ko po si Joros. Oh my God. Saan ka niya nakita? Saan balde ka nakalagay? Oo. Saan kayo nagkakilala ng anak namin? Dito. Saan dito? Huwag mo kong tawanan. Hindi ako nakipaglokohan sa'yo. Saan kayo nagkakilala? Dito? Aba, napaka-easy to girl naman ng babae na yan. Aminin ko po Na? napadaan kasi ako sa shooting ng Going Bulilit. Oo. Sino to? Pero ito yung parang pumalit kay Dagul. Ha? Siya si Dagal? Nasa hustong edad siya. Oo. Siya si The Girl. Si The Girl. The Girl. Hi, The Girl. Matagal na kayo ng anak namin? Opo. Gano'ng katagal? Sumagot ka, huwag mo ko tawanan. Namumula ka. Ano yung, namapa ka ba ng tulingan? Kinilig ako kay Joros. Ano daw? Sabi niya po kasi sa akin, Na? gusto niya malahian na katulad ninyo ni Papa. Gusto mo pala ng mga ganon. O, di ako- Matangkad. Matangkad. Oh. O paano yan? Kaya mo ba? Gusto mo? Sa akin ka muna. Oo. Kay Joros lang ako. So ayaw mo sa akin Binalibag. Sige, kung talaga mahal mo ang anak namin, anong tawagan nyo? Tawagan yung dalawa bilang mag-asawa. Ano magiging tawagan nyo? Love. Love. Tapos ang tawag sa kanya, Bubu. Love, bubu. Kaya pala love. Love, Sabi ko na bubu. nga ba eh. Ikaw yung tinatawag ng anak namin na Bubu. Oo, Uwi na ito kami. pala yun. O ngayon, halikan mo ang anak namin. Kasama siya halikan. Wala. Tapos ay pisngi. Iba. Sa noo. O noo. Ay, taray chuhin. Ginawa mo chuhi. Palampakan naman